Hey everyone, our Bible verse for today is all about Romans 8 verse 29 to 30. At sabi dito, for those God foreknew, He also predestined to be confirmed to the image of the Son, and He might be firstborn among many brothers and sisters. And those He predestined is also called. Those He called, He also justified. Those He justified is also glorified. Itong verse na to na kailangan natin paghawakan at ito yung nagpapatunay na bago pa lang tayo pinanganak, kilala at minahal na tayo ng Diyos. So, let's talk about foreknowledge. Pag sinabing foreknowledge, kilala ka na ng Diyos before the foundations of the world. Alam ng Diyos sino ka. Alam ng Diyos kung anong gagawin mo. Alam ng Diyos kung anong kasalanan mo umpisa pa lang. Pero pinili niyang mahalin ka. So, itong verse na to, napaka-bigat, napakalalim. Pero sobrang blessed to kapag inunawa natin. So, for knowing, also for loving. Hindi ka lang kinilala ng Diyos, kundi minahal ka ng Diyos. Yung bago pa lang tayo pinanganak, minahal niya na kung sino tayo. Mostly, kapag nakilala ka ng tao dito sa mundo kung ano ka, kung sino ka, konti lang talaga magmamahal sa'yo. Usually nga, nanay lang ang magmamahal sa'yo pagka talaga nakilala ka ng lubusan, diba? Kasi nga, may mga ugali tayo na hindi, na pangit at hindi kamahal-mahal. Pero si God, umpisa pa lang, alam na niya yun. Pero pinili niya tayong mahalin. Mahirap makilala at mahalin sa umpisa pa lang. Kaya nga, diba, kapag naliligaw ang isang lalaki or may gusto ang isang lalaki or ang babae may gusto, pinipili natin maging kagwapo-gwapo, pamahal-mahal, pogi, para makilala at mahalin tayo. Diba? Kasi may mga side tayo na hindi ka mahal-mahal talaga. Kumbaga, yung totality ng pagkatao natin, may part na hindi talaga katanggap-tanggap. Pero si God, andun yung foreknowing. Dito, yung foreknowing is relational. Relational yung relationship natin kay God. Una pa lang kasi, minahal niya na tayo sa kabilaan na hindi tayo kamahal-mahal. God foreknowing is the foundations of orari salutis. Ano yung ibig sabihin? Sa English, sa Latin word, is order of salvation. Foreknew, predestined, called, justified, and glorified. We are glorified. Body, form, in the beginning, and to the end. And that is the grace and love of our God. Ito yung action words na ginawa ng Diyos sa atin. Completed actions na ginawa ng Diyos para sa iyo, para sa akin, para sa atin lahat. It is the God covenant relationship for us before the foundations of the world. Yung relationship kay God, hindi yan nagsimula nung nag-decide ka na mahalin siya, na makalala siya, or maging Diyos mo. Hindi. So, nagsimula yan sa internal heart of God, from grace to grace, diba? So, ganun kalalim yung relationship ng pagmamahal ng Panginoon, na hindi kayang pigtasin. Para siyang chain na hindi basta-basta kayang pigtasin. Minahal tayo ng Panginoon ng totoo, kaya hindi to kayang kumbaga parang kung minahal ka ng Diyos, mapapawalang sala ka niya, tatawagin ka niya, ibigin ka niya, ganun ka tindi.
unbreakable chain of love of God. So, let us rest in God's chain. Alam ng Diyos sino ka, umpisa pa lang. Yung pinakapangit-pangit na ginawa mo at kamahal-mahal na ginawa mo sa buhay mo, down to the very greater to a lesser degree of sin that you have. So, sa mundo, para mahalin tayo ng tao, we have to win their love. Kailangan magpaganda ka, magpapogi ka, kailangan magpabibo ka, magpapansin ka to win the love of that person. No security about the love of the person. But in God's, andun yung security. Andun mo matatagpuan yung security na kahit ano ka, mamahalin at tatanggapin ka niya. Kasi sa mundo natin, pag hindi ka na maganda, wala na. Hindi ka na mamahalin. Minsan, kailangan mo pagsilbihan, alagaan para mahalin ka, diba? Or maging katanggap-tanggap ka sa kanila. So, yung total love ni God, ito yung pinaka-totality ng love na sobrang lalim. And to extend the love of God, you have to love others also. Yung Diyos, minahal tayo na walang kondisyon. Ganun din dapat ang gawin natin sa kapwa natin. Kailangan ibigin natin yung ibang tao unconditionally. And I want to share this simple prayer. Father in heaven, thank you for loving me before I was even born. You don't just know facts about me. You knew me deeply personally and choose me out of grace. I'm amazed that my salvation is not random or earned, but rooted in your eternal love. When I struggle or feel unworthy, remind me that I am yours because you willed it long before time began. I praise you for the love and unbreakable chain of salvation. Help me to rest in the unshakable love and extend it to others, even when it's hard. Let my life reflect in the joy and being fully known and fully loved. In Jesus' name, amen. Thank you everyone, and God bless.